City. So tayo ng salulot. Yan, medyo fresh pa. $10. Fencing tayo. Ginto. Parang kuha tayong mangga para sa kilawin natin yan. Anak. Kakayod natin dito sa ito ating kilawin. Kilawin natin yan. Halo natin yan mangga. Sili, wala na akong sili. Okra $5. Box ng Mang Tomas, yung malaki. Box ng Mang Tomas ako. Yung kinukuha ko. Oo. Dito ako kumukuha. May mga box doon pag kinukuha ni... Gusto mo isang box? Oo, isang box. Sabihin natin sa kanya. Sige. Okay. Isang box ng Mang Tomas. Isang box? Oh, yan ganitong... Kumukuha ako dito. Box. Para sa Memorial Day mo yan. Hindi, lechon ko. Nag-lechon ako. Anong lilitsyon ka? Saan ka? Yung Lakewood. Lakewood na? Mm. Talaga? Ever since yun ang negosyo? Oo. May 3 years na rin. Anong Tagalog or what? Ilocano. Ilocano ka naman? Oo, pero kanya-kanyang ano yan. Timpla. Oo, kanya-kanyang timplado, di ba? Kung anong gusto ng ano. Iba nga gusto latest. May mga latest style pa eh. Sige sir. So yun. Sige sir. Siya lang mag-aatay. Okay. There's specific ways you have to write it. Yan na lang. Wala na? Yan na lang. Oo, sige. Ganun din eh. Kumukuha kasi din ako box to box eh. Oo, na-display ko to. 1, 2, 3. Yan, binibigyan ko yung lechon ko. Baka next week meron na kayo. Tama na muna yan. Yan lang muna? Oo. Okay, babalik na lang ako pag may box. Oo. Baka mag-fish pa. Okay lang. Okay lang. Malapit lang naman ako kayo. Thank you. Ito yung binili ko kanina. Yung binili ko. Yan. Jalapeno. Sarap na ito. $7 sa dalawang tilapia. Tapos ito yung sa akin. Itong rabbit fish. Yan. Gusto ko yan eh. Hindi ko lang sa akin yan. Five, 5, 4. 5, 6. Ibaw yan, ibaw. Check ko lang, boss. Lapit na sila. Masarap din na kilawin yan. Silverfish. Kilawin. 560, your is red meter, 560. 560, wala. 560. Kung kinain ko ng ganito, may sumakit ang tiyan ko eh.
Ano, pass muna ako dyan. $10. Mahal. No? Snail. Thank you. Ito na yung ating tilapia. This one is spicy. Tommy hot sardines. Bag kaya? Walang nagpapatay ng lottery. Ay, close na yun. Kasi 7:23 na yun. Manalo tayo. Mga hindi rin po nakakaya. Ha? Hindi na rin pala nakakaya. Hindi pwedeng tamaya para next ngayon. Okay? Ay, hindi pa kasi pag nasarang natulog. 75.30. Ito. 70. $75.38. Ang bagong sales tax yan na ito. Yan lang binili ko. Ayan yung pinaprito ko. Natin ng mangga. Yan. Gagawin tayo dyan. Orange cuties. Orange. Yang kilawin. Natin na. Kunting suka. Got my new Thermo Pro. Therm Pro. Therm. Like so much good food over here. I'm just gonna put names on B-roll so you can see everything. You know a place is gonna be good. Tayo ng
Kuha tayo ng talbos malunggay. Ano pa dito? Tokardis. Sarap na gulay to. So, eto ang aking malunggay. Ilalaok ko sa saluyot ko. Okay, gusto ko yun. Dito sa taas. Itong favorite ko yung mga ganyang liliit. Ako lang naman kakain, kaya saluyot. Lagyan natin ng saluyot. Yun. Yeah. Inumin. Ayan. Inumin ko mamayang bukas. Gusto kong kumain. Nor at bagoong. Tirong. Saluyot, malunggay. Chop natin with sili. Oh, shit. Saluyot, malunggay. Okay. Yan, may sili siya. Oh, shit. Very healthy. Wait, okay. Kain pa, ano? Okay, kain.